Good evening mga privacy Welcome back to another episode of Privacy in the Spotlight. Episode 8 na tayo na pinamagatang Privacy at Work, How Much Do Employers Really Need to Know? And with us, sasagutin yung mga questions and magre-react sa mga situation na pinadala sa atin ng mga ka-privacy natin is Attorney Vida Zora Bocar, Chief of Policy Review Policy. Review Division, Privacy Policy Office. Attorney Vida, Hello. kamusta ka? Eto, masaya naman. Kamusta ang pagiging empleyado ng NPC? Ah, okay naman siya kasi inaalagaan tayo ng HR. Shoutout kay Ma'am Sally. Ayan, shoutout kay Ma'am Sally. Ma'am Sally na masaya ngayon oh, yes. at I think Very in love. <laughs> And speaking of Ma'am Sally na masaya ngayon, masaya din yung naging team building natin noong nakaraan. So, ito nga ang, ang t-shirt. So, Aww, ang pruweba ng masayang ano, uh, team building. Team building. Sino nag-design Si Jerlyn nag si uh, Argana. Uh, shout out, shout uh, out din. Nasa likod din siya ng camera ngayon. Yeah. Pinapakanta ko, ayaw. Bak baka mamaya. Baka mamaya. Yes. So, yung episode kasi natin ngayon, maraming nagtatanong mm -hmm. na related to HR. Privacy and HR. Not necessarily yes. mga policy mm -hmm. ng HR. But yung mga... Pag, paano gagamitin ng HR yung personal mm -hmm. data. So ready ka na ba, ni bids. Maraming maraming question yung na-receive natin kasi. So sige, shoot. Shoot. So number 1, mm -hmm. nung nakaraan lang daw nag-install yung employer namin ng software na nagmamonitor ng activities namin sa computer. Uh -huh. May karapatan ba silang gawin to? And paano namin mapoprotektahan yung privacy namin gamit yung company device? Uh -huh. Paano naman kung personal device ko yung gamit kasi di sila nagbigay ng laptop? So yun, di ba? naging uso siya nung pandemic na nag-work from home tayo halos lahat. And hindi... Ganon siguro na paghandaan nung iba yung mga employers. Pero ngayon, nung naging hybrid na yung setup natin, syempre may mga nag-work from home pa rin, kailangan i-monitor din naman ng mga employers yon na kung talagang nagtatrabaho ba yung mga empleyado nila or talagang mismo yung mga um, hinari nila yung gumagawa ng trabaho. So, okay lang na mag-monitor? <clears throat> yes, okay lang na mag-monitor and okay lang na mag-install ng devices, especially kung company-issued devices yon Pero syempre, as uh, part of protecting then yung ating data privacy or privacy rights ng mga empleyado, dapat may notice or privacy notice na Uh, ilalagay yung mga employers or sasabihin or magkaroon sila ng policies na um, dapat pag work from home ka yan, Lalagyan ka or i-installan ka ng monitoring software para makita kung ano yung productivity mo or yung mga outputs mo. So, yun yung sa company issued devices. Pero kung wala namang binigay yung kumpanya sa inyo or bring your own uh, personal device yon meron naman ding um, bring your own device policy na nire-recommend natin na dapat kung sariling device ang ginagamit, kung mag install ka, sasabihan mo muna yung employee mo na o dahil sariling device mo to, um, uh, pinapaalam namin na as part of your contract, as employee or as uh, bilang empleyado, kailangan mag-install ka nitong software na to. Otherwise, hindi namin monitor hindi namin makikita kung talagang nagtatrabaho ka ba or ginagawa mo talaga yung assigned output mo. So, ang nakuha ko doon is one, pwede mag-monitor. Yes. Two, kailangan aware yung personnel or employee din na mino siya. Yes, dapat so, alam niya. So alam niya. Probably nasa kontrata 'yan. Oo, 'yun, what? advisable din na ilagay sa kontrata. Sa kontrata. So what if hindi pumayag yung employee, sabihin niya, ayoko, ayokong lagyan niyo ng monitoring device yung personal uh, laptop ko. Paano yun, Attorney Vida? Ayun, kung umayaw siya or i-refuse niyo na lagyan siya ng uh, monitoring software, well, pwede rin umayaw yung employer sa trabaho. Bigay kasi na nasa sa kontrata. O kasi okay. nasa kontrata. So, kung gusto niyang sumweldo pa, eh, kung gusto niyang magkatrabaho may trabaho pa, mas maigi na dapat i-notify din, di ba both ways. So, i-inform ng employer na um, ito, minamonitor namin kayo through the software. And si employee, o oh, at least alam na, o oh, part yon ng um, duties ko as an employee na mamamonitor ako. Okay, get. So, yeah. another monitoring naman, no? Ito naman, kanina kasi more sa so work from home. So, ito naman, attendance. Yes. Tayo, nag-attendance din tayo. O. May, may tayo biometrics yan. din tayo, no? So, napag-usapan namin sa opusina na ang pag-collecta ng biometric data para sa attendance system. So, sa NPC, meron tayo yung uh, fingerprint, mm -hmm. tapos facial. Mm -hmm. So, yung facial, na hindi ako nare-recognize pag naka-makeup <laughs> ako. So, <laughs> so, ano yung sa legal, legal aspect daw? na dapat i-consider ng empleyado at employer tungkol sa attendance system through biometric data. So, yung biometric system naman natin for attendance purposes, considered naman 'yan as uh, legitimate processing kasi may purpose naman nga to monitor yung attendance mo to verify kung ikaw talaga yung pumapasok sa opisina. Um, ang inaano lang natin na uh, limitation siguro or yung pag-observe sa uh, isa sa mga principles na tinatawag proportionality is kung alang ilang um data lang or personal data lang talaga yung kailangan ng employer para ma-confirm or ma-verify yung purpose ng pag-check ng attendance so kung biometric data ilan lang ba talaga yung fingerprint na kailangan so pwedeng thumb or index finger index lang or finger, depende na sa oh. hindi na pati sorry, yung sa paa kasi yes, baka sobra, na. sobra-sobra naman yun oh, unless very ambidextrous yung empleyado gusto niyang sa paa pero medyo mahirap yun <laughs> kung <laughs> naka shoes tayo pero, kung ano A stress lang yung ako, paano, paano pag biglang nagsabi si Ma'am uh -huh. oh. pati yung toes nyo, kailangan nyo i-register, ha? Ay, kaila kailangan, kailangan naka-foods pa tayo ng bago. <laughs> ano, Mag-biometric, ano, tayo, imports. Import. Pero yon kung ano lang yung kailangan natin for, um, then yung purpose na sinaad doon, which is for attendance verification, di, kung ilang fingerprint lang, or kung ano yung choice din ng employee. So, yun yung, i-consider nyo na aspect. So, kung ilan lang, isa lang ba, or dalawa, kung kaya na ng isa, di, All the more bet, all the better pero kung kailangan dalawa baka mamaya biglang may nangyari sa isang fingerprint mo. O di so, pwede pa? Pwede pa naman Basta ah. so, huwag sobra-sobra. Sobra. Huwag naman yung buong set na na Oo, oh, na lahat na pati oh, DNA mo pati, kinuha yes. n'o. Or like yung nauso ata ngayon yung iris scan. Pero parang hindi na naman siya necessary kung attendance lang. Oh, naman. Kung attendance lang naman, medyo in, yung tinatawag ng iba, medyo intrusive na siya. Kung may iba namang biometric data na magsusuffice or maging sa, ano na, sapat na, like yung fingerprint or yung face. Kung gusto talaga nilang yung buong face, diba? ba? So, like for example, Attorney Vida, may guidelines ba na nilabas yung policy na policy office hmm. regarding kung ano-ano lang yung sapat? Or dapat ba yung company yung mag-determine Yung company siguro, yung mas makakadetermine nun kung ano yung uh, mas uh, efficient or ano yung mas kailangan nila. So sa privacy policy office naman, sinabi namin na kumaga wala namang one size fits all. Um, nasa sa company na yon or nasa sa employer na yon kung ano yung tingin nilang um, mas sapat or mas kailangan nila na ilagay sa policies. So syempre, ba, diba, ang dami nating PICs and PIPs. And marami ding depende sa size ng mga companies. So sila yung mas makakadetermine kung ano yung Um, tingin nilang sufficient para sa policies nila. Hmm. So, mas dapat, ang tanungin po ng mga ka-privacy natin is yung employer nila. Kung bakit, ang dami niyong hinihingi. So, i-justify niyo to. Tama ba? Yes, pwede naman nilang tanungin 'yon, 'di ba? Kung uh -huh. when in doubt, oh, nandiyan naman 'yan, kaya nandiyan ang HR. Pwede nilang lang tanungin, bakit kailangang yes. i-collect 'to? Para saan gagamitin 'to? Tatanungin ko na si Ma'am Sally. Ma'am Sally, bakit hindi na re-recognize yung uh -huh. itsura ko pag may make up ako? 'Yun, 'di ba? Yun ang importanteng, ano, mahalagang tanong 'yan. Yeah, 'Yun. So another na tanong, I think ito most commonly, most na commonly pa yeah. asked question. So I have a question regarding my employer and my medical information. Oh. So siguro mga uh yung physical exam and what yun kasi di ba yung iba nagre-require na bago i-hire. Na tayo meron din tayong physical exam man, annually. Yes, ang ating APE. Ayan, APE. Kailan kaya 'yung sa So anyway, going back, <laughs> pwede ba nilang i-request ang result ng physical exam ko? And kung sila ba yung nagbayad ng exam, pwede ba nilang i-request yung buong medical history. So, yan may mga ibang employers nga na um, usually yung annual physical nila sagot ng company or pag nag pre-pre hiring sila, kasama na yung medical exam, yung records ng empleyado or ng applicant, um considered pa rin yung na sensitive personal information nung aplikante or ng individual. So, dapat mag uh, ano siya um kung ano yung nakalagay or nakasaad sa Section 13 ng Data Privacy Act, yun lang yung purposes na um, pwedeng paggamitan nun or considered na legitimate processing. Hindi porket bayaran or binayaran ng employer, may kumbaga full access or all access na siya. Dapat may consent pa rin ng employee or ng applicant na o, oh, titignan namin yung results ninyo. May iba naman, kung depende sa kung ano yung purpose, kung for pre-hiring, para sabihing fit to work, pwede namang mag-issue yung um, clinic or yung hospital na pinag-examinan nung tao or ng individual para sa being fit to work siya, pwede ninyong yun ibigay sa, employee, uh, sa employer. Pero yung kung hihingi sila or bibigyan sila ng full access dahil lang sa sila yung nagbayad or sila yung nag um, hindi siya um, considered na one of the legitimate grounds for processing. Kailangan, may consent pa rin ng empleyado kung hihingi sila ng full medical records or lahat nung parang hospital records tong employee nila. Tsaka ano ng HR? Yun na nga. So, Nagdag ano pa karami. yung storage. Di ba? Oh. So, mm -hmm. an hindi mamsali yung buong record ko. Oh. Charot. <laughs> At kung ano mangyayari sa'yo, di ba? Kung ano niya. Oo nga. So, hindi pwedeng sabihin <coughs> ng employer na ako nagbayad niyan, akin oh. yung medical report mo. Hindi oh, pwedeng. Hindi, pwedeng gano'n na. Porque siya ang nagbayad, siya ang makakakuha ng lahat. Uh, hindi niya binili ang pagkatao mo. Yes. Binili lang niya yung pag-examine, pag-medical oh. exam. Hindi <laughs> niya binili the... ang records. Records. Yes. Okay. So, ito pa. Ito naman yung mga benefits ata. Okay. So, another question. Isa po akong HR employee and ako rin yung na-designate na compliance officer. Masyado na po kasing maraming personal information yung nakalagay sa ID namin. <coughs> SSS, TIN, PhilHealth, blood type, complete address, emergency contact. Ano po ba dapat yung nakalagay sa ID? So, di ba yung ID is dapat for identification. Kaya nga siya natawag na ganun ID card, identification card. So yung purpose niya is para ma-verify lang na itong taong to ay empleyado. Si empleyado ko. Ako, empleyado ko ng NPC or ikaw, Roren, di ba? Kaya tayo may ID na medyo malaki-laki in accordance with ARTA specifications. So kung ano lang ba yung dapat na nasa Um, ID card natin is para ma-identify tayo. So, pwedeng name, di ba? Yung full name, yung picture. Kung hindi naman na kailangan yung ibang information para ma-identify ka, then pwede nang um, tanggalin siya or hindi na siya kailangang ilagay sa ID. Yung iba, pwede yung contact information for uh, in case of emergency. Yun, kailangan yun, di ba? Kung may makapulot or may knock on wood, may mangyari sa atin. Somewhere, for emergency purposes. purposes Pwede ilagay pa rin yun. Pero yung ibang details, like yan, yung blood type, hindi naman kailangan para ma-identify ka ng mga tao or ng mga uh, ibang um, stakeholders or di ba, whether ibang empleyado or ibang stakeholders, hindi na nila kailangan malaman ng blood type mo or kung ano ang TIN mo or SSS number mo. So, para lang malaman nila na ikaw si Roren, ako si Attorney Vida, um, yun lang yung kailangan na information na ilalagay natin. So, yun yung sa um in accordance with the proportionality principle, kung ano lang yung kailangan para dun sa purpose nung ID or na identification Which is verification card. na ikaw ay yes. empleyado. Like yes. yung sa atin nga, nagugulat ko minsan pag na, may nakakakita ng ID ko, ay, laki ng ID nyo. Oo. Pero <laughs> yeah, kasi Kailangan Kailangan requirement ito. yun ng ARTA. Yes. Tapos pag tinignan nila yung likod, hala, walang oh, walang fine information. So yung ID po ng National Privacy Commission, yung nakalagay lang talaga sa likod is emergency contact person hmm. at yung contact number nung Nung emergency si contact. Nung si emergency contact person. So, um, hindi na po kami naglagay ng mga TIN, ng mga SSS. Pero pwede rin naman. Pwede ang rin problema na. lang kasi baka mawala yung ID. Hmm. Magamit kung saan. Naman. Eh. Yes. Kasi pag nakuha na yun, di lahat na ng information niya nandun. Eh, di ka ba ngayon talamak identity theft? So, pag nakuha na niya lahat ng information na yun, pwede siyang gumawa ng um, online account or pwede gumawa ng online bank account. Or, ng, or mag- mangutang. <coughs> mangutang 'yon, 'di ba? Tapos gamit 'yung ID. Hmm, kasi lahat na ng information na kailangan nung um nakapulot, nandoon na sa ID. Ilalagay yung fill out form. Mm -hmm. So ingat din tayo doon sa HR, mga HR yes, po. 'Yun 'yung company. Marami kang ilalagay na information. Oo. So kung sobra-sobra na, ano pa talagang purpose kasi ng ID? 'Yun na yun. Na, ma-verify so, ka lang naman. Malaman, na, ma-verify na ikaw 'yung empleyado ng company na 'to. So kung nandoon naman na 'yung name, ando na 'yung picture mo, and then 'yun, kung may mangyari sa may emergency contacts then pwede na. Pero kung gusto ng mga ibang empleyado, ginagamit nila kasi yung iba sa mga transactions, kailangan nila yung mga information dun sa ID. Easy reference. Easy reference. Pwede naman. Pero, kailangan masigurado lang ng employers and ng employees nila na kaya nilang protektahan or talagang secure na kung baga pag may nangyari, hindi hindi basta-basta yung namawawala. Kasi ang risk nga is yung ID kung saan-saan natin minsan naiiwan or nalalapag, hindi natin alam or hindi natin masisigurado na mababalik talaga sa atin yun or hindi yun siya magagamit for kumbaga other uh, malicious or uh, criminal purposes, purposes. or this. Yeah. So siguro maganda rin na yung mga HR, meron silang internal policy. Uh -huh. Kasi yung HR namin may mga internal policy po yan. Tapos dapat nakalagay doon, bakit yung nilalagay nila ganito lang? Oo. Or bakit may FAQ yon, parang Oo. FAQs. So baka pwedeng sabihin na Oh, bakit nakalagay yung SSS for this purpose? Bakit nakalagay yung PhilHealth for this purpose? Yes. Para pag nagtanong yung empleyado, masasagot na din agad ng mm -hmm. HR. Ng HR May explain nila mm -hmm. na kaya namin nilagay ito, or ito, kaya nandito siya sa ID ninyo. Totoo. Kasi ako, like for example, bigla akong sinugod si Ma'am Sally. Ma'am huh? Sally! Talaga si Ma'am Sally. Si Ma'am Sally talaga kinamit natin. Si eh. Ma'am Sally, yeah. bakit ganito? Sasabing niya, hindi, kasi ito yung policy namin. Mm -hmm. Ayun. May, dapat may ganun yung ma HR. Correct. Totoo. At meron ganun yung ating HRDD. Oh, yes. Yes. So, last question. Yeah. No? Paano yung mga nagbabackground check? Yeah. So, taga-HR po kasi ako, uh -huh. dami nating nagtanong uh -huh. in fairness sa mga taga-HR. Pa and palagi Actives po, active silang mag-question. Mag True. Taga-HR po ako, And palagi pong may nanghihingi ng information about our resigned employee. Okay lang po ba na magbigay ng personal information sa kanila? So yung mga nagco ng background checks, um consider naman siyang valid or legitimate processing siya. Pero ang ina-advise namin lalo na sa mga nag apply or 'yun, mga nagahanap ng trabaho, uh, inform dapat ng uh, HR na pag nag- Hiring sila na magko sila ng background checks or na merong possibility na um, pag nag ka or lumipat ka, ma-share yung information mo sa mga, um, sa lilipatan mo or dun sa mga ina-applyan mo. So, pwede namang kahit sa notice, privacy notice na lang yun or sa website nila kung online application 'yon para lang aware yung uh, mga prospective employees na oh may ginagawang background checks to or na pwede kong ibigay yung information na to um doon sa magiging prospective or sa lilipatan ng empleyado nila or ng former employees nila um, and yung sa mga nag-apply then we recommend lalo na kung maglalagay ka ng mga um character references dapat magpaalam ka muna din sa CV, CV. eh yeah, yeah, sa CV oh, or sa resume pala, mo kasi yung sa mga government <coughs> employees po kasi hindi masyadong ginagamit yung CV mm. pero yung or yung mga resume pero yung sa mga private more sila sa CV. So, may character yes. reference. Mm -hmm. Or actually, kahit sa government din naman, sa uh, personal personal data sheet natin, di ba may reference? May reference. reference. Sa... So, dapat nagpapaalam ka. Yes. So, dapat nagpapaalam kayo na, oh, ilalagay kita ng character oh. reference, ha, or ilalagay kita ng contact person ko. Baka kasi, bigla na lang magulat. Oh. Ikaw, ni Vida, baka bigla may tumatawag oh. sa'yo, no, nagtatanong may... kung talagang empleyado yes. ko ng NPC. Oh. At least, hindi ka nagugulat. Mm -hmm. or bigla malalaman ko na lang, may lilipat na palang ano, iyon employee employee na gumagawa na pala ng background check hindi ko alam di ba totoo so dapat at gamit mm -hmm. yung pangalan mo so dapat yes. magpapaalam kung sino man doon sa nag background mm -hmm. check and siguro pag exit interview di ba may mga exit interview naman yes. pag mm -hmm. after mag resign siguro tanungin nyo na o oh, okay lang ba sa inyo pag may nag background check mm -hmm. inform namin kayo ganoon so na pag ano naman though, sa sinabi ng employee ay sige po pwede gamit pwede naman po i-share yung information ko he at least aware si employee or yung exit na na employee na ah, pag may nagtanong or may naghingi, ibibigay yung information ipibigay po. Oh. Ibibigay information. So, Atty. Vida, uh, tapos na yung mga question natin. So, tatanungin lang kita kung meron ka bang mensahe para doon sa mga HR managers natin, kay Ma'am Sally. Charot lang, Ma'am Sally. Um, yung mga HR natin, doon sa mga companies na nag-hire ano yung dapat nilang pangalagaan. Hindi lang sa customer, pero hmm. sa empleyado din. Kasi di ba ang employees, data subjects din sila. Yes. So sa mga um, HR practitioners, ayan, mga nasa um, HR department, um, importante na parati dapat may policies po tayo or um, aware tayo if meron tayong mga policies in place regarding or collecting personal data. Kasi sa lahat ng companies, di ba, si HR ang pinakamaraming collect or pinaprocess na personal information natin, ang 201 files natin, nasa kanila. Ang pag-process ng mga benefits, ng sweldo, nasa kanila. So marami silang hinahawakan na personal information and dapat yon part ng um, pag comply sa Data Privacy Act and part ng pagiging data privacy advocate is um siguraduhin na may measures or security measures tayo in place para pangalagaan yung personal information kasi ang punat dulo ikaw yung 'di ba? If you collect it, you must protect, protect it. it. Ayan, thank you Attorney Vida at sa ating na mga companies, tatandaan po natin na hindi lang kliyente at customer yung mga data subject. Kasama po doon yung ating mga empleyado. Kailangan nating pangalagaan din yung kanilang data privacy rights. And to know more about the National Privacy Commission, our programs and upcoming activities, you may visit our website that's www.privacy.gov.ph. At ph. And please like us on Facebook, on Instagram, and on X, formerly Twitter. At kung meron po kayong mga gustong share na kwentong privacy or meron kayong katanungan, you may send them via email at spotlight at privacy.gov.ph. Until our next episode sa Privacy in the Spotlight.